Masakit talaga ang babayan. What do you mean hindi mo ako gusto? Isa ako Ochako expert Valorant player Sage Bay. Ilang libong taon na evolusyon para bumalik tayo sa ganito. Konnichiwa, minasan, orewa, paulol ko. At ngayon dadaanan natin ng mga anime memes ngayon linggo at agad simulan. Kasi no kisu! Naku po sa iwakan sa nakapal si paulol ko. Ibang series para daanan ng mga anime memes at agad simulan. Hello Kitty. Yan ba gamit dyan? Tayo sobrang pink. Ito yung kasama sa kultura natin to, you know? Pag mapinindot ko yan, yung... ang na-imagine ko yung tunog sa Divisory pag pinipindot eh. Sa Montalban, Cubao. The driver. Kasi driver sobrang macho. Sunod. Ano kay Ariel? Drums of Liberation soundtrack. Giro 5,000! Oo, naitutuloy ko na. Sige na. Mukhang Gino-G na kayo eh. Nood ka na tapos. Abulin mo pa ako, kaya pa. Sige, imamangga ko na lang para mahabol ko. Leche kayo lahat. Jacket Boy has returned. Di ko gets yan pero nakakatuwa naman. Sunod, si Pacquiao, welterweight champion Manny Pacquiao. Naalala ko dito, nilapas tanganan siya dito eh. So siguro ito na lang yung manga universe na natalo siya. Kasi lagi natatalo ang Hapon. Pero may kilala akong magaling na Hapon ngayon eh, na boxer. Sinusundan ko nga siya eh. Si Naoya Inoue, po siya pag yung sumuntok eh. Tanggal yung ramen sa mukha mo eh. Be the Filipino Japan, thank you. Yup, ito kami. Kami yung mas hirap na version nyo. Tunod. Okay, sige, itutuloy ko na nga para kay Brookno. Para kay Brookno. Ito yung paborito niya anime eh. Hanad, usapang bayag. Ng oras at pagkakataon, masakit talaga ang mabayagan. Pero bakit naman ganon? Bakit Usapang naman lalaki. magiging ganong kasakit yun? Ganito lang naman kaliit ang bayag ng lalaki. Hindi. Mali. Maliit na bayag. Yung mga nerve cells yan. Nagkakamali Mga nerve kayo cells. na nalalaman nyo. Ito ang totoo. Isa sa mga internal organ ng bayag. Marupok. Nung fetus tayo, nasa loob sila ng katawan. Lumalabas sila para malamigan. Mahina. Walang ibang parte ng katawan na mas mahina dito. Tulad ng puso, atay, bituka, at utak. Puro mahihina. Pero Utak may mo kanya-kanyang mahina, proteksyon ang kaka-anime bawat mo. organ na ito. May makapal na muscle, taba, buto, Rib At saka skull. matibay na May mga protection pero yung bayag Kaso wala. pagdating naman sa bayag, importante ito malamigan para magawa ang tungkulin nito. Tama, kaya Ang siya mag-produce nakahiwalay. ng sperm. Pag At lumalamig bilang tulong ng pumapasok para katawan, mainit. Dinisenyo itong nakalawit at binalot na lang sa manipis na balat. Nag-evolve yan para Dahil dyan. dito, ang bayag nakalantad at madaling nasasaktan. Isipin mo, paano kung puso mo palang nasa gitna ng hitam at nakabalot lang sa balat? Tama. Magiging malaking kahinaan yun para sa'yo pagdating sa laban. Mga tambay sa labas na nakikinig lang sa mga pinagsasabi mo alas 3. Ayaw ko na tuloy lumabas ng Kaya wala bahay. kayo mag-iingat mga ekalal ko dyan. Tayo lang magpaprotect sa ating sarili. Approved. Putsa kamukha niya sa saw. Approved. Yaso na. No, No. Ekis tayo dyan, boy. Ekis, it's now illegal. Approved. Yan na mas gusto ko. Oy! Kinulang pa ba kayo sa mga ship waifus? Find more ship waifus at World at Warships Azur Lane. Maglayag kasama ko sa World of Warships, an action-packed multiplayer online game loaded with tactics and naval strategy. Sobrang kagandang sound effects ang mag-i-immerse sa'yo sa laban. Compete with other players to see who is the master at sea. At nasabi ko na ba na free ito? May chance rin na makalaban mo ako sa battlefield. Pero manda at di kita pagbibigyan. May choice ka din maglaro mag-isa pero syempre mas masayan kung kasama mo with friends. Millions online ba naman ang ating community? Merong solid game progression from tier 1 to 10. Pwede ka mag-customize, research, and upgrade sa trip mong strength and style. Perfect for both newbies and veterans alike. Yung mga meron na halos 10,000 laban sa kanilang belt. Pumili sa dami ng game modes. Fresh new events are updated frequently para laging bago ang gameplay. Kung gusto nyo ng mas mataas na thrill, try our anime movie IP collab Commanders and Ships. Bagong content wave after wave. At syempre good news sa mga new players na ida-download ng game, meron akong special limited gift para sa inyo. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-register,
at i-download ang game dun sa link below at sa description bago mag-September 7 at makaka-receive ka na isang Azur Lane Commander na si Azuma at isang Azur Lane Commander na si Cheshire at isa pang Azur Lane Premium Container. Pero kung malagpasan mo man ang ating campaign period, huwag ka mag-alala, basta mag-register ka pa rin at i-download through the link below. Gamitin nyo lang ang PC Battle na magbibigay sa iyo ng starter pack na merong 7 days premium account, 20 Hunter Camouflage, 3 premium ships na si Charleston, Mikasa at Aurora. So puntahan muna natin ang kanilang store. Ito yung Azur Lane 5th Wave Adventure. Team Cheshire ba kayo o Team Prince Heinrich? Pareho silang palaban. Pero alam nyo na ba ang collection mechanic dito sa Maidens of the Sea? Bumili kayo ng isang premium container, open nyo lang, at manakuha kayo ng 36 sa mga drops na yan, pwede kayo magkaroon ng isang commander. Open all containers, may lahat yan. Diba? Oo, diba? Meron na agad tayo. Si Belfast, si Azuma, si Shokaku. Ang favorite ko si Prince. Pwede nyo collectin lahat yan para maging isang commander. Nasa Azur Lane dorm tayo ngayon. Diba? Nasa Okinawa tayo. Okiawa. Oh, naman laki niya. Kioskete. Ganda nung ano natin. Meron tayong anti-submarine. Lugod! Lahat ibabato natin sa'yo. Oh, Ayan na, aeroplano natin. Warak. Ay, sorry, natama kita. Whoops. Oh my god. Ano, may torpedo pala dito. Oh, dodge. Ako di natin na dodge. Sundan lang natin yung tropa natin. Siya yung harang ng damage. Atake mo. Easy. Ba't easy panalo ko? Binato mo agad lahat eh. Kabate. Minasan. O, diba? Ramdam na ramdam ko yung voice acting. Napakaganda. Na-immerse ka talaga eh. Gusto nyo pa rin masakyan si Prince Heinrich at iba pa mga commanders. Download nyo na link below. Gamitin nyo ang ating code. At salamat. At babalay nyo, makalaban nyo rin ako dito. At alam nyo ba, ang tagal ko na nilalaro World of Warships. Tingnan mo naman to ating video. Kung gusto nyo makita, ipipin ko rin sa comment section. Buhay na buhay ako pag lagi ko nilalaro yan. Maglaro tayo and let's have some fun with ships. Hitomi. Sex! Pata dito si Tanji Robin. Malito hindi yan si Robby Jiro Kamakoto. Si Tanji Robin yan. Sex no Kokyu! Tunad! Las Marinas, Cavite. Etibox talaga eh. Ang Japanese na Cavite ay Etibox. Sunod, kami kay Loxy. Ano ko sa Revo nun, wala kaming. Talis panoorin nyo na yan. Napakaganda yan. No context. Ay, nako. Sunod. Wala tayong kaaway. Tapos na tayo sa mga bardagulan natin. Ang batong bolt in! Galing sa Kitami Air. Ibang boltis. Kung sila 5, ito 5 daliri ang nag-bolt in. Sunod. Segs. Nak, pagupit ka na. Ang lago na ng buhok mo. O, ayan, nak, pogi. Lagi na lang pa rin papagupit ako. Mukha akong mukha estudyante. Kaya hindi na ako nagpapagupit nung yung gupit binata na palagi ginagamit ko. Nagiging mukhang tata eh. Boss, di ba wala siyang maayop ka? Ano ba? Marami siyang father and mother figure. Let's yung inaaway yan, okay? Kung kanina One Piece, ngayon Naruto. Ano ba? Ba't inaaway nyo lang si Naruto, ha? Sunod. Sakay muna sa jeep na masikip. Ay, sa Tekken, bagong si Julia ba yan? O, si Rizal's POV. Alam ko to, ha? Ano ba to? May DLC pala ang Tekken, eh. Taken out, taken the shot. Taken the camera shot. Nice. Hayop ka. Galing. Bobo mo. Sunod. Maraming sabi kay Ray Dash Arts. Tanjiro Kamado. Tanjiro sa Tondo. O pag Tanjiro ka sa Tondo, kabado ka rin. Tanjiro Kamado sa Tondo. Pag hindi ka taga Tondo. Tanjibin 5th form. Liver Lover. Sunod. Ah! Mamang mama. Arigato. Inashimiya. Hey. Headbang. Ay, copyright tayo dyan. Sunod. Kay Hora X. I know many. Babe, I'm pregnant.
Yan yung blessing arc na lagi ko inaantay sa mga ganitong slice of life. Literal, masyadong totoong slice of life. Filipino man in 1900s, Filipino man in 2022. Nagko-cosplay. Dati kaaway natin mga Apo, di ba? Ngayon, kino-cosplay na natin sila. We forgive but we never shall forget. Diba yung mga red houses? Ako, huwag nyo i-search yan. Sunod. Malalaman ng mundong ito. Ang sakit. Para may sore eyes ka lang, yun yung tunay na masakit niya. Makapangyarihang pagtulak. Ayun, nanginginig na yung mga dabber kanina kay La Vegeta eh. Oo, bilbo ko tayo sa mga dabber natin sa Pilipinas. Ramdam na ramdam ko yung emosyon. Yun yung gusto ko sa anime dub talaga eh, yung emosyon nila. Anime, Low Cost Kamado Family. Ayaw nga pala, laki na pala anak niya. Parang mali. Diba dapat wala pa naman sila anak. Okay lang, nagpapalakas pa siya. Robo siya ng lakas eh. Oh my God, okay, skip. Kay Scars, throughout heaven, I alone am the motivation. Nagkaiba nito. Hindi pa na ma-master ni Rendon to. Ito na-master niya. Nagkaroon siya ng no spoilers. Okay, nagkaroon siya ng moment. Kakatapos ko ulit pa rin latest episode dyan. Sunod, aling kay Tomoya Okazaki. Pangalawang pagkakataon. Muli ninyo akong pinigo! Ipapahiya ninyo ako sa ating emperador at sa buong busan! Naalala ko, pinanood namin to. Yung tropa. Pero mukhang lagpas na to sa season. Handa akong ialay ang aking buhay para sa'yo. Sabihin niyo sa akin, paano niyo muling may aangat ang dangal ng pangalang Bosenia na inyong pinababa dahil sa dinanas ng mga kabiguan? Ganda, kuha nila. Dito pinisikal niya dun, wala. Ay, so pinalo din niya. Pinalo ba niya to o napigilan niya yung sarili niya? Di niya ata kaya eh, no? Inaalay ko sa'yo Oo ang nga, aking buhay. di nga niya kaya. Ay, to sobrang tigas na talaga ng ulo ni ate mo. Sunod! Oh my God, okay. Paki-blur na lang to. Ayan, galing kay Alric. Nagigil ako sa inyo, isa pa! Yung TV! Kala ko tayo sama, mahal to eh. Nice! Hanggang ganito na lang ang babaeng maabot natin, no? Hey, kasama tropa! Ikaw yung pangit dati na mayabang ngayon. Porket pumogi ka lang ng konti. Po, yun di naman po yung totoo. Your lie in April. Nanggigigil ako sa'yo. Mayabang ng bata ka eh. Po, ako po si Clifford. Wow, okay, Blur. At ito po Blur. ang aming performance sa mape. Oh. Sarap. どうしても直接謝りたい。でも Maraming salamat 会ってしまうと sa iyong napakagandang acting sa ずっと言い Evangelion. たくて Ang mga 言えな dabbers かっ natin. た本当の気持ち。 Kanta ni? あの時はごめんね。 Timeless talaga to reaction na to eh. Bagsak yung channel ko dahil sa reaction na to. Ito yung pinakamaganda reaction sa lahat eh. Chuchukain kita! Normal lang ito, average anime watcher lang talaga kami. Okay, mag-alala. Di kami men of culture, may sakit na talaga kami. Pero kami addiction. Kaya kay Black Clover. Spoiler, Dati Gula. Spoiler alert! Dati Gula pa is the father of the Zogratisim. Tigis ang utong, tigis ang faction! Leche. Visayans trying to kill a 20-foot cap ready accidentally sa... Oh, ano to yung dungeon? Alam mo, hindi ko na kaya subaybayan lahat. Hindi na ako ganun kabata. Pero napanood ko pa rin naman tinitingnan ko yung mga trailer ng mga bago anime kahit hanggang kaya ko. Maraming salamat. Kaya totoo naman to, di ba mga taga Visayas dyan? Sorcerer, killer, motivational speaker, nakapokus sa mission, focus lang sa goal, iniwan ng pamilya, iwan pati pamilya. Wow, pareho rin sila may kapatid. May anak na din pala siya, sakto pala. Ito yung intrusive thoughts niya. Ito yung tinatago yung mga salita na gusto na naman niya i-comment ng mga issue ng ibang tao. Pero marketing strat naman yan. Pero, yun yung meron siya Heavenly Delusion, isa pang klaseng anime na hindi siya nagkakamali. Meron siyang Heavenly Restriction kasi high na yung mga pinagsasabi niya. Sunod, galing kay UNG. What do you mean hindi mo ako gusto? Isa akong otaku expert Valorant player Sage Bane. Maganda music taste ko. I'm mostly listen to Ben Ben, Arthur Neri, Zach Tabulo, Joji, and Repeat. Marunong ako mag-electric guitar, may serious boy ako sa Sockman. I also stand twice, bias ko si Momo. And Cheo, mahababok ko, chinito akong gamer. Mahilig ako sa horror, kaya kita yakapin kapag natatakot ka. Mayaman ako, I can drive, nag-aaral ako sa private school, medyo koyo ako. So what do you mean you don't like me? Di ko lang ba't naging dabber ako, pero nadala ako nung sinabi, nga naman, mahirap nga naman yan. Lalo nakamukha mo si Sasuke.
Sasuke, patay ka dong. Tiran mo naman kami ng Eabab. Napakahirap kalaban yan, no? Mag-summon yan ng kanyang mga ano. So yun yung nagsasamon, yung nakaganon. Sunod, inigo. Ito ko nga sa mga beams. Gusto ko tuloy panoorin. Ganito kumuha ng lakas ang inyong kalaban. Kung di tayo ganito, wag na lang. Yan mga first time humalik. Huwag nyo lantakan yung lalamunan, parang awa nyo na. Sunod, think don't that is anime voice over demo reel. Funimation. Okay, dito galing. どうしても直接謝りたい。でも会ってしまうと照れくさい。ずっと言いたくて。 Kasama mo pa ba ako sa pagkatapos ng mundo? Eh, pag yung spoiler pa rin, di ko nakasalanan. Sobrang tagal na ng anime na yun. Ayun. Meron pa 3 movie sa Netflix kung gusto nyo. Don't worry, Mr. K. I'll have her cleaned up in no time. Aha! Kala ko may spoiler na hindi ko alam din. Kasi di ako umabot sa manga. Sa anime pa lang ako. Tinatapos ko muna yung season. Sunod. Oh my God! Gulat ako, kala. Kinabahan na ako eh. One for all for one. Ito, ano? One for all, Mary for one. Pucha, okay. Kinabahan ako. Ano, ilabas nyo na yung code ngayon na. Sunod. Ang creepy, nakikreepyan ako sa ano nito, itong dalawang to, yung kanilang relasyon. Ang weird na mga sinasabi niya minsan. Pero diba, ang importante, kusuportahan tayo dito. HH live action. Sunod. Kanino ka bumabangon? Ako hindi, para sa sobrang dami ng kanyang episodes na One Piece, hindi ako babangon para dyan. Kaya mamanga ko na lang para mapabilis ako. Sana meron ako nung yung pambasa. Naasa ko ba na panood yung mabilis siya magbasa? Sa ano ata yun? Yung Mahoka Academy ba yun? Meron silang paraan para basahin. Agad na sobrang bilis. Sunod. Japanese man spends over $14,000 to transform into a dog? Ha? Bakit? Bakit? Ilang libong taon na evolusyon para bumalik tayo sa ganito. Yan lang naman ang gusto tayo marinig sa mga magulang namin, good boy. Ano ginawa yun sa mga Hapon? Nagkagan. Pero mas malala rin naman sa Amerika. What the? Naging galing, kuhang-kuha niya. Nakakatakot yung gate, man. Yung gate na sa likod. Ito yung nasobrahan na ako sa internet. Kailangan ko na itigil to. Mitoko the Human Dog. Japanese man spends 15,700. Dagdagan pa. Ba't kagagas sa 1 million para maging isang aso? Magpa-under ka lang sa jowa mo, mas mura. Japanese man purchased a life-size custom-made and hyper-realistic dog costume. Is now producing videos of his life as an animal. Marami ako kapitbahay na animal sa umaga. Naglalakad pa rin siya ng nakatapak. Di niya sinabi yung kanyang tunay na identity. Tama lang yan. Ito yung mga mapanood mo video na okay, tama na. Masyado na marami akong internet ngayon. Kailangan ko humawak uli ng damo. Ang sabi daw niya, he chose the rough collie breed because it is his favorite and easier to fit the costume. Gusto daw niya kasi sakto lang sa kanyang laki ng ganong klaseng breed. Ayaw daw niyang lumabas sa public bilang isang aso. Kinakabahan daw siya sa sasabihin ng mga tao sa kanya. Well, at least meron ka paling rational na parte ng pagiging isang tao. Kung sinabihan pa lang niya dito ay yung kanyang mga mahal sa buhay. Nagkaroon daw siya ng inferiority complex tungkol doon, so hindi daw niya masyadong kinukwento. Ito daw ay ni-record sa German TV station last year pa. Alam mo, masaya ako na sumasaya siya dito. Pero yun nga, nalulungkot na lang ako na paano ko ako to? Yeah, pero kudos sa kanya, nakaipot siya ganun kalaking halaga para maging isang aso. Baka gusto siya i-adapt, kayo na bahala dyan. Ay, kanina. Hey! Oh! Hey! Kawaii jeep. Hindi ako kasing macho niya, pero mapunta na ako dyan. Tayo dyan lang. Uuntog ko kayo sa abs ko. Okay, sawang-sawa na ako sinasabihan payato na nakasalamin. Okay. Sobrang bagsak na yung self-esteem ko eh, ha? Pero maraming salamat. Again, fictional din ako eh. Sunod. Mamay na. Oh. Buckets never. Oh! Anong gear 5 to? Ay, hindi pala. One Piece. Naruto pa na to. Kala ko gear 5 kasi ang haba ng galamay niya eh. Oh my God! Oh, tsa. Gusto niyo ba mag-editor ko? Grabe. Ito may green screen na yan. Ay po, tsa. Ganda. Wow. Ay po, tsa. Kuwang-kuwa oh. Kuwang-kuwa din, pati acting oh. Sinuntok sa likod pero paharap ang bagsak. Roblox graphics to eh. Lagay mo si Ash. Pagtulak.
Ay, lumaki siya. Yun ba yun? Ay, hindi. Ay, jutsu! Paglagi ka ginugapin ng tatay mo, tatay jutsu! Sa PNG lang yan, ah. Galing, ah. May future kayo. Maraming salamat. Napakaganda. Arigato gozaimasu. Bilib ako sa mga tao nag-iila po sa kahit hindi in a relationship. Seloso no jutsu. Sunod. Aurahan sana kaso may CCTV. Ako, i-kiss mo din yan. Yan dapat kinahalikan natin pag hindi mo binaba. Ay, yung pantalon. Ayan, speaking of binaba ang pantalon, galing kay Aaron. Ako, wag kang titingin sa likod mo. Yani ka kay master mo. Mamastering ka din yan. Galing kay Loxy. Ay, napanood ko na to. Hey! Manikun! Alam mo, sa dami na ginagawa niya, di na ako magugulat kung kaya doon siya talaga gumawa nito eh. Pero AI lang to. Okay. Okay, tigil na natin. Ako na, John Lloyd Porter. Nagpautang ka na naman ba? Anyasa? Opo, mga bente! Anong ginawa sa'yo pagkatapos ka utangan? Tinakbuhan ako. Alam ni Rosmar Chan yan. Tinakbuhan ka? Teka. Ako rin ata tinatakbuhan pag inuutangan. Magnanay nga talaga to. Mama, turuan natin sila ng leksyon. Tama. Pagpipira-pirasuin natin yung mga bulikat na yun para hindi na makaulit. Ganito, Anya. Kapag kamukha ni Lord yung umutang sa'yo, okay lang. Pero kapag mukhang Pag pogi, yung okay lang. tumatakbo sa'yo, itutok mo agad yung bola sa kanya. Sabay, headshotin mo! Kita mo? Ay, ito pala, meron palang watermark eh. Kay Sai, nawawala eh. Wait lang. Wala nang utang sa'yo ulit. Sai ka? Something? Oras na para maningil. At ito pa, Anya. Tandaan mo to. Maraming nabubulag sa pera. Minsan kasi nalilito sila kung ano isusukli nila. Pera ba o candy? Naku, wag candy. Hindi mo pwede pambayad ng meral ko. Headshotin mo! Yung bato mo yung candy pabalik. Tindera na kantin, tindera sa kanto, tindera sa school supplies. Ay naku, ito hindi ko rin dito natapos. Tayo na, ang dami kasi. Kaya na akong buhay. Pero kaya, okay, wag ka nala. Kakaroon tayo ng pahinga dyan. Sunod, at pa galing kay Ron Bobo daw ako sa English, ha? I'm not care. Tunay na hapon. Di ba, hindi ayaw din sa mga Americano coons. Ayun yung mga gaijin, di ba? Ayaw nila. At doon tatapos yun. Minasan, oriwas, arigot, gato, gozaimasu. Gusto pa ng mga anime, meron tayong anime playlist sa description. Nasa baba, gusto nyo pang mga ganito. Kaya download nyo na agad ngayon at samahan nyo ako maglayag. Like, share sa mga kunichiyawa nyong friends. Paul ko na mamaalam.